Tagol! Tita Tanya Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tagol! And Tita Tanya Chinita. Shucks! Tanggap po ako ni Edward kahit single mom ako. Feel good morning po sa lahat ng kabisyong nakatutok, nakikinig at nanonood sa programang Mga Katas na Nakalipas. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Mary Jane. 42 years old. Isang single mom na OFW sa bansang Hong Kong. 10 taon na po akong nangingibang bansa. Iniwan ko po ang aking anak sa aking mga magulang po sa Taytay, Rizal. Nakilala ko po sa Facebook si Edward. 39 years old. Guwapo. Single din po mula sa Taguig. Naging chatmate po kami hanggang sa na-fall nga po ako sa kanya. Acts of service and pagbibigay po ng kung ano-ano ang aking love language. Kaya kahit LDR ay pinapaulanan ko po ng kung ano-ano si Edward. Sana all. Kaya nung napauwi po ako dahil gumraduate ang aking anak na senior high, ay excited po akong makilala si Edward. Makita ng personal. Pati, makilala siya ng pamilya ko. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ang dami yata nitong in-order mo, anak. Bawal naman na sa amin ng nanay mo ito. Merong kari-kari, merong puro pork to. Teka lang tayo, naayos ko yung pony ko kasi di ako para magandahan sa pony ko. Body hair day ako. Wait lang tayo, baka malagyan ng buhok yung kanin. Tita, pakilala mo na sa amin yung boylet. Wait lang po, importante yung buhok ko bukod sa inyong lahat. Wala ka lang talagang pera eh.
Jinjin, kumain ka na dyan. Pasalamat ka, umuwi yung nanay mo sa graduation mo. Hello po, nag-aayos din po ako ng buhok. Wait lang. Ano ba ito silang lahat nag-aayos ng buhok? Han. Ay, Han! Yan. Han. Edward, family. Ano ba ang buhok ko yan? Family? Sandali. Grabe ka naman. Paglabas yun ni Edward, di ka man lang nakapagsuklay na maayos. Sorry, kasi medyo ginulo ni Edward yung buhok ko. Ganon ba yun? Medyo, grabe ka naman, babe, manabunot sa CR. Ano ba naman niya? Gigigil ako sa Han eh. Family, Oy. I want you to meet po ang aking future husband. Please meet Edward. Hello po. Teka lang, nainis talaga ako. Hello Edward, Dudong Edward. Tita, ikaw na nga magpakilala kay Edward. Jowa ko ba yan? Alam mo na nga na jowa ko yan eh. So, ikaw na magpakilala. Ako Edward. pala yung tita niya, kapatid ko yung nanay niya. Yan. Ate, magsalita ka naman. Teka lang, busy din si mama guys. Ayusin mo nga yung pustiso mo, ate. Wait lang. Ako Ayan, muna, okay na, Sir okay. Edward. Ako yung tatay. Kita mo naman maganda yung anak ko nagmana sa akin. Gusto ko makilala. Eto nga, lalaki na to. Sino ba tong malas na lalaking to? Hello po. Iyo. Baka may asawa ka na. Wala po. Single po ako. Single po yan. At saka, Papa, Kahit po... Sige po, next time magdala po ako ng Senomar para klaro. paano, babe, wag na. Hindi na kailangan yun. Ikaw talaga naniniwala ko naman dyan kay Papa. Napakababaero din yan. Ay, nako! Kailangan ko na sinumar. Tita, so, Ma, Pa, Jinjin, pinapakilala ko sa inyo, ito nga ang future magiging asawa ni Mama. This is Papa Edward. Yay! Palakpakan naman kasal! Sigawan naman dyan! Nag-host ka ba? O palakpak! Hoy! Mga kumakain dito! Palakpakan naman kasama sigawan! Palakpak muna! Sandali. Palakpak! Yan, salamat po. So, galing po kasi akong everyone sa mga kumakain po dito. Sandali, oy, manglilibre ka ba sa kanila? Pumalak pa kasi. Sila. Pumalak pa masaya sila. So, galing po kasi akong Hong Kong. Opo. Ayan yung waiter. Kausapin ko ng waiter. So, galing kasi ako kuya na. Ma'am, hindi talaga ako nagtanong, ma'am. Talaga, ma'am, hindi ako nagtanong. Bisig-bisig ako dito, ma'am. Sinisismis mo ako. Ha? Nagsisolve pa ako, ma'am. So, kuya, galing kasi akong Hong Kong habang busy ka. Tapos Ma'am, wala talaga akong pakialam, ma'am, kung galing kang Hong Kong. Tapos na-meet ko to sa Facebook si Edward. Tapos naging kami na. Tapos tanggap niya ako kahit single mom ako. Hala! Mahal niya po ako. Kaya naiiyak ako. Diyos ko, naniwala ka naman, ma'am. Ay, nako. Sakala ko wala kang pake. Basta chismis kasi, ma'am. Magkaroon talaga ako ng pakialam. Edward, ano bang gusto mong pabango? Huwag dito ha, nakakahiya naman. Nagbigay ka na sa akin kanina eh. May dala ka pa bang pabango Hindi, dyan? si kuya. Kasi natutuwa ako sa kanya na ine-entertain yung pagkukwento ko eh. Huwag mo nang bigyan yan. Sa akin mo nalang ibigay yan. Pama. Ma'am, dito na muna ako, ma'am, ha? Hello po! So, pwede na po ba akong magsalita? Ako po si Jinjin. Ako po yung anak ni Mama. Mary Jane. Mama. Han, nga ka, dali. 1, 2, 3, subukan kita. Ano gusto mo tong crispy? Papa! Yung kamay mo! Bawal ba sa akin ang crispy pata? Hindi! Bakit? Dapat mauuna si Edward. Kumain ng crispy pata. Pininiya malutong mamaya, makunat na yan. Hindi po dapat mauuna yung bisita natin. Kayo naman Isa lang eh, kunti. Yung kamay mo pa. Mama, wag ka muna kumuha ng bulalo. Eh, gusto ko ng bulalo. Tagumkom. Hindi na ako nakakakain ng bulalo. Mama, pwede ko na po pa-serve. Waiter, pa-serve na po ng dessert. Okay po. Gigi, ba't mo Oy, pinaserve insaladang na agad talong. yung dessert? Kakainin ko to, insaladang talong, tapos meron pang bagoong. Tita! Aray! Aray ko! Paborito ko yung insaladang talong! Titik.
titikman muna ng bisita natin yung yung mga pagkain. Para ka naman kayong hindi tinuturuan ng good manners. Uy, yung taga-kabilang table, tingin ng tingin na. Parang gusto kumain sa aming table Uy, nag-order rin pala siya ng chicharong bulaklak. Ito na, kukuha na ako. Aray! Papa, ako, sinasabi ko sa'yo, hindi ka makakakain. Ang kulit mo, Kakain na, di ba? Hindi pa, si Edward muna, mahal Sa kanya lang lahat yan. Hindi po siya mauna. Paano? Babe, ingat ka. Ay, babe, ingat. Babe, manganganga nga. Dali, ikaw muna lahat titikim niya. Ano gusto mo itong bulalo? Ay, nagugutom na ako. Hindi pa ba tayo kakain? Uy, may mais sa bulalo. Tirahin ko itong mais. Papa! Aray! Ano? Dong, alam mo, Edward. Papa, hanggat di nabubusog yung bisita natin, di tayo kakain. Ganon ba yun? Inis na. Hindi alam ng lalaking to, sinisintensyahan na siya. Kaya sa pinapakain ng anak ko. Uy, ang sarap ng in-order ng may tawilis. Dahil may bulalo, may tawilis. Kukuha ako ng tawilis. Aray! Tita, mahiya ka. Ikaw, sampid ka lang sa pamilya namin. Palauna ka sa kain, Grabe ka makasalita. Ano ba? Babe, gusto mo na ba? Kumain na ba kami? Okay ka na ba? O sige, pakainin mo na Sige, sila. ayan, pwede na po Ay, kumain. Salamat. Kanina lumamig na lang yung sabaw, nagsibo-sibo na yung May reklamo ka, Papa? Sabi ko masarap yung sibo. Masarap ng sibo. Lumamig na yung sabaw, ngayon mo pa kami pakainin. O, so pwede na kumain. Mama, ako po nagka-ulcer na ako. Sabi, Mukhang hindi magandang influence tong Edward na to sa pamangkin ko. Kaya nga, tita. Nalata mo ba? ako rin. Opo, tita. Mag-usap din sa kutsisya kasi yung anak ko magagalit. Hindi ako bigyan ng pira. Papa, Mama, bakit dapat po, di ba, inuuna ang anak bago ang boyfriend? Yun na nga Ikaw yung anak, dapat unahin ka. Kami nga magulang, di ba? Shh, darling. Diyos Kayo ko, yung po asawa kasi ko. mamamatay na kayo Ako, baby pa. Hoy, lolo mo ako. Bibi, sinyurahin ka na, Bibi. Ikaw yung kumraduin. Ikaw yung kumraduin na sinyurahin. Bibi ka man. Sino bang kumraduin? Ako? O sinadiksi mo yung kumraduin na sinyurahin? Bakit ganda yung boses ko? Iwan ko sa'yo. Iwan ko sa'yo. Ano ba? Ay, nako. Bakit di yung pinipigilan kanina pa ako? Masarap. Sige, busog na ako. Dad, busog ka na? Kami hindi pa. Gutom na kami. Padalian nyo, alis na tayo. Dali, kuya Bong, Yes, ma'am. pakibalot na po lahat. Hindi pa kami nakakain. Oy, Mary Jane! Hindi pa kami nakakain. Di ba pa-take out mo na? Mama, hindi po. Gusto ko po kumain ng dessert Ay, senyoray na pala ako. Gusto ko po kumain ng dessert. Pag-uwi na sa bahay, pagod ka na ba, baby? Tara na. Oo, naantok na Halika kasi na. ako Gusto Sige ko na, sana- bilisan nyo na. Tama na yung subo, tay! Wala pa nga ako nasubo. Dapat pala hindi na kami pumunta. Nag-take out ka na lang. May sinasabi po kayo, Ay, Papa. sinasabi ko, sa bahay na natin ito kainin. Tara na Meron po. namang may cruise Babe, doon. pagod ka na, babe. Pagod na ako. Halika Gusto ko na uwi matulog sa tayo. kwarto Halika mo. na. Guwapo naman na, babe. Napagod. Ayaw po ng pamilya ko kay Edward kasi nga napansin po nila na parang binibaby ko masyado. Sa halip na yung lalaking baby, ako ang baby ko kay Edward. Plus, ang dami kong bigay sa kanya. Totoo naman po yun. Kasi nga sabi ko sa inyo, yun yung love language ko. At nakakatuwa na kahit single mom ako, may na-inlove po sa akin. Kawawa naman kami. Napasma na ako. Pero babawi naman po ako sa pamilya ko. Inuuna ko lang po, natutuwa lang talaga ako kay Edward. Hanggang sa isang araw, may ginawa pa ako para sa kanya.
Sinasayaw-sayawan mo ako, ha? Yan ang gusto ko. Ayan. Ganda naman ang tibak mo. Han? Gusto mo ba? Anong gusto? Gusto mo. Dahil dyan, tanggalin mo nga ng ngipin mo Hindi yung ko tiba tatanggalin yan. Bakit? Hawi-hawi na lang. Sanay na sanay ka, babe ah. Ngayon na ako nakakita ng ganyan. Yan na. Hindi kasi ito tibak eh. Ano ba tawag dyan? G-string. Oy, pwede ba gitarahin yung G-string na Pwede yan? naman. Ano gusto mong tipa? G? Ano gusto mo? Gusto ko A-sharp. Why? Edward, Mary Jane. ang sarap mo. Mary Jane. Pagod ka ba? Babe, dilat. Dilat. Ano ba yan? Naantok na ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20K. Sige na. Gusto ka maingay. Nakakahiya Huwag ka naman. Babe, Uy, totoo ba yan? Totoo ba yan? Kaya mahal na mahal kita kasi di mo ko Hindi ko sinasama. matanggap yan. Parang binabayaran mo naman ako. Ano ko, callboy? Parang di mo naman ako mahal. Ayaw mo tanggapin Hindi regalo kasi, ko. ano ba yun? Bayad ba yun sa serbisyo ko? Uy, walang bayaran dito. Ang gusto ko, kasi para hindi ka ganun-ganunin ng mga kamag-anak ko, para mag-start ka ng business, para matulungan mo yung sarili mo. Hindi kasi iniisip ko kasi binayaran mo ko para tuloy Dami akong... sinasabi, dagdagan ko kaya. Dagdagan mo. 5K, ha? Sige. Okay na yan. Okay na yan. Hindi, 10K mo na, 30K mo na lahat. Hindi kasi balak ko, may down ko yan sa tricycle. Paupahan ko na lang. Uy, ang ganda ng naisip mo. Upahan ko. Tapos hahanap pa ako na ibang trabaho para, or kung may extra time ako magmamaneho ng tricycle natin. Ano? Napaka-business-minded mo naman. Pero doon ko to ibabiyahe sa Taguig ha, kasi siyempre Oo na, naman huwag ka na ako dito sa maingay. Taytay eh. Tama na. Pagod na ako. Yan. Basta pag may kailangan ka, huwag mo nang, huwag ka nang i-chat mo lang sa akin. Ako nang bahala, hindi na kailangan malaman pa nila mama at papa, tsaka nila tita. Kaso, baka ayaw nila sa akin eh. May nagawa ba akong mali sa kanila? Mahal ko. Awa tuloy ako, mahal. Wala kang ginawang mali. Ganun talaga tong ganitong klaseng relasyon. Siyempre, single mom ako. Single din naman ako. Anong masama dun? Hindi. Mahal kita, single ako. Tanggap Ganito, kita. patunayan natin sa kanila na itong pagmamahala natin, totoo and sincere tayo. Okay ba yun? Oo naman. Sa ngayon, patunayan mo muna. Matatapos lang eh. Ang bata-bata mo pa, mahina ka. Hindi, ibig ko Kaya sabihin. mo yan. Kasi mamimiss kita eh. Aalis ka na ulit. Kaya nga eh. Dapat Babalik ka na ng Hong Kong. Dapat nag-ipon ka ng Meron. pang-putok. Meron ako ba? Nasaan yung pineapple juice dyan? Nasanay. Bakit kami pineapple? Saka strawberry. Yun. Wala. Inamin ko na. Mary Jane. Minsan po may mga panahon na nanghihingi si Edward ng 2K, 3K. Sinesend ko via bank or GCash. Hanggang sa dumating na araw-araw na po siya nanghihingi ng pera. Pag gusto ko makapag-video call, ang dami niya ng dahilan. Kahit tawag lang or text, di siya agad nakaka-reply. Dati naman nakaka-reply po agad siya. Pero pag manghihingi, ang bilis po mag-reply. Kaya nagdududa na po ako. Hanggang sa isang araw, nalaman ko po sa aking pamilya yung katotohanan. Ano ba? Mag-aaway na naman ba tayo? Ano gusto mong reaction ko, ha? Matuwa ako? Edward, umamin ka na.
Sinabi ko naman May single ako eh. May pamilya ka sa Tarlac! Chismis lang yun. Dito chismis! May footage, Edward. Mami nga na, parang awa mo na. Parang Alam mo awa naman mo na. ayaw sa akin ng Parang pamilya. awa mo na! Niloloko mo ako! Inuto mo ako! Pinirahan mo ako! Diba, ayaw sa akin ng pamilya mo? Pinirahan mo Sinisirahan niya lang ako. Ano ka ba? Sige, sasaktan ko yung sarili ko. Pag di ka umamin, sasaktan ko yung sarili ko. Iuntog ko yung sarili ko. Ano ba? Edward, ha? Ano? Edward? O sige na. Edward! O, inamin ko na. May pamilya ako doon. Pero hindi pa kami kasal nung babae. Live-in ko lang yun. O, single pa rin ako, di ba? Parang ikaw. Lumulusot ka, ma! Niloko Pero mo. hindi nga kami kasal. Edward, niloko mo ako! Inututan mo ako! Ginawa mo ako sugar mami, Edward! Wala, hihiwalayan ko na rin naman. Kaya nga ako bumalik ng Tarlac eh. Hihiwalayan ko na eh. Hindi ko ito matanggap. Akala ko totoo ka. Akala Totoo ko ko totoo sa'yo. mahal mo. Edward, Please, Edward, huwag naman ganito. Oh, sorry na. Hindi ko sinabi agad. Pinoproteksyonan ko lang ang ating relasyon. Ano pinoproteksyonan? Kung totoong sincere ka, kung totoo ka, sinabi mo agad! Niloloko mo ko, Hindi, niloko mo sasabihin ko. ko naman All this dapat time, sa'yo, pero- Nagsisinungaling ka! Kapal ng mukha mo, nagsisinungaling. Sasabihin ko naman sana sa'yo. Kaso, ang ganda na nung gabing yun. Sisirain ko pa ba? Paalis ka na nun eh. Papunta ka na ng airport nun. Tapos, pag-aaway pa Kapal ng tayo. mukha mo? Ako pa yung may kasalanan ngayon. Hello? Ha? Ayoko na! Ayoko na sa'yo, Edward! Mamatay ka na! Sana Hello? mamatay ka na! Meriting! Mamatay ka na! Meriting! Mamatay ka na!